Kain tayo ni Ruki nga ibasa. Dito pagkasalitaan ni Sator. Sator. La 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 la. Sagudahin nga ti surat, iti kalman laeng nga pagkasalitaan ni Sator. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tamadama man ni nakabkabilen ni manong Alex ni Rose nga asawa. Pinbangon at manong nemi. Makaturo ka ta, agik-ikis ni Rose kabkabilen ni manong Alex. Muhanak di silid ko. Adagayam ni nanang manong nemi ti salas. Hindi ko na nakaturog ka. Nakaraturog ka kita yan nanang yamne. Kasunod siya ang makariin. Ay, dikit ngamin panakikaruba tayo kadakwada. Mo tayo mga ron, nga kasat mapasama. Nga kalpasang nag-asawa di kita doon, agad kabkabilin dahil nga Alex di asawa na. O, pa'y makatawin da. O, nga ron na. O, nga ron bibiyang tayo. Di tayo matkapkapin ang ida. Or kapkapin ano tayo ida, no apat ag-asawa, o, bibiyang tayo. Ang yung makadisturbo, dapat kidi Aging ka nga napanunot ko manong nemi ti Remuar, nangalak ti bato. Inubur ko ti balay da ko na pinagsasaro. Brak. Iwan, sinardenan nan kinabil ti asawa na. Remor mo doon, hey! Sino kayo nga gumor? Siyablo kayo! Sino kayo nga gumor? Ano ko basol ti balay ko? Ha? Ano mo rin nyo? Nakalingay dakman manong nemi. Ano nga nangatatsup nga tabatwag ti loko. Batwag sakit di Simrik na't lahing manong nemi. Yung saan nga yung tuloy pa manong nemi nga pinungot-pungot siguro kada tinungtong pa ti asawa na. Di klase no mapartek ngamin kat ni. Dinamot aramidan na. Ay, biyag kaya. Nasakto tag-asawa. Jak to pulos kabilin ti asawa. Jak to pulos pitikan. Ha? No dikat arakupek, agkak, aprusa, lailuwag, ragsak. Kita ipaay ko amin na ragsak. Kasi sumara ka kung dito balay manong nemi. Sikat na gumura la. Unang, nakal din na itulong na, nagsardengdan. Ay, po, ay. Sungasiga, ha? Sator, Nino, nanang. Ano? Sator, Nino. Intuloy mo. Sator ko na, Nino ko na, intuloy mo. Sator, Nino. Nino, tawag yun hanggang Sator. Mas lalakayak mo launay. Lakayakan, Sator. Namunot ha. Ganyan doon nag-asawa ka, ha? Hanto ka sa pamayamati asawa. Ngayon to ka nung nag-asawa ka, aya. Dumteng to nang. Ano sabi ko matkagat mo magtre-tricycle agpaspasada, di ka matag-asawa. Di ba? Driver ket sweet lover kung kunada. Nagado playboy dito nga tricycle driver si kalat sa nga playboy loko. Nanang mo. Di kay nagyaman ta nasing bayta nga anak yo. Wala nga mangisangpet kan di banugang ko tagaramid kan ti apo ko. Ket ne, andam ket apo ko kalagid kakabsat mo nga madadaman ti adayo. Dududuatan ditoy. Nakalidliday dato balay ta. Anang anilday. No. Makaringgor di nakaruba, gikis ka da, panalpaak ka da, balabtuog ka. Ay, po. Nasa ka nang, nasa ka nang, nakon silad ko. Uy, ngayon lagi ba't ni konak? Ha? Nanang, mga sawakan, aglakay ka ng baro. Yung tao, nanang may 30 pa lang. Get ruin, nanda ni maragarig ta, natawag mo ita kalendar yon. Kabigatan na manong nemi nasirpat ko ni Rose nga da itilikod ti balay da ngagsagsagad. Diyan na mo nakangko manong imasadag ka. Rose. Ay. Manong Nino. Nino. Anong Nino? Gusto na namsaakan nila kay mo, drabi nga. Apa ngamin? Kasi ti dati, baga nga dalalaki. Nga moment. Dandanik aramidan. Ha? Katun, papapasol naman.
Sana may libag na tagastan, mabartek. Ano sa nga mabartek? Ako pa'y makatawin nyo ah. Ako pa'y makatawin mo dito eh. Ngayon nabayag kami di balay da di. Basta yan. Labi kami sa kinayat mo. Nasingbat mo didi. Kung sumakita mo, tayo hanga na bartek, nasingbat tilangan sa gwapo. Gwapo ah. Mati matiramid na. Di pala talawan. Dandanin. Di naman kumanong name nun to yung art ayan ti asawa na mat kalupay lang titurog na. Ruel manong name. Pati ti asawa na manong name kat problema na launay tadi mo nagtrabaho imbag tada suportar di naganak kang kuana. Saan nga tagatoy locus manong name ni Rose no ti taga Abra. Pagbagpaking kuana ang talawin tagawit sa di Abra. Nang diya mo ah. Doon niya sana nga matalawan. Di asawa na. Namalabas di makalawas, manong nemi, natal na mat. Natal na, hindi na mat tungpaan ka do kapkabilan di asawa na. Yung batin makikita manong nemi ni Alex. Aging nga timay sa nga sardaham na tugtog tiri daw ti balay. Nang, daw may. Sikat pa makita na. Sindureta kat daw prak. Linokatak. Na ipasabat manong nami kaya muum ti kadigus away. Rose? Mangna Nino. Apay? Mabiling nga arkilaan ka? Tricycle. Oin. Apay? Ilagunta ko man ni Alex. Sabi ni Alex, labay kong makita na. Nagurguri ko. Taray ko kumunta sa ospital. Ikat umawag ka ambulansya ah. Kasama na masakit. Umawag na ambulansya. Baka hanggang makapagprasta yung tricycle. Nagmatamot numero, awagak. Mabilang ka tumawag na ambulansya. Bayag ng masakit nilakay mo? Talo daw itan. Ngumato bumabat, gurigor na. Baka na dengue. Dengue na laklakayanin. Ano baka na sobraan na ti uminuin. Manong name ni hospital na in confine na ti asawa na. Nagpatnag nga awan. Kabigatan na, manong name si Mangpit. Ay, Ross. Manong Nino, kumusta nila kayo mo? Naka-confine? Under observation? Anong sakit na ka, no? Natamahan ka no, di barana? Uy, dila ka, doon harot Baring ano, Miss Palpay. Abay. Ngapit kin patayan na, ito ko naman Miss Palpay. Mabanak lang, digos ka nagsukat. Sige nga rin. No, agpasentro kan doon, naglugan to kung kanya. Urayan kan, naku magpasadang kat. Alam ang arod. Manong Nemi. Hindi pa ilang krusunadang ni Rose. Nakadado nga babae manong Nemi dita. Numapanak ka na kiti karinderi kat nagsiseksi di kiti servidura. Adubay di kiti kras kanyak manong. Ngayon, mati kursunadak ka takwala. Ngayon, apay nga tanga may isa nga adaan ng asawa ti kursunadak. Uno ga po nga tamas asyanak, no? Sa nga kabilin ni Alex, idi, ti asawa na. Nakalukat manong name tiri daw. Kat makitkitak nagpumpunas. Ni Rose manong name. Pumpunasan na ti buhok na. Kadigdigos na. Tsak man amon, anat na panunot ko. Napanak simrek, indrakap ko tiri daw. Manong Nino? Aros. Ala, urayan naklabiit, agsukatak. Tulungan ka agsukat. Ala, Manong Nino. Hindi pala kursunada ka Ha? Tsaka mawatan tirik na. Kabot nga ta siguro tamas asyanak no kapkabilin na ka ni Alex.
Ay, maura naglabihit. Gusto niya listo naman nung naming nga ng ilukati si LED. Taba mga tagsukat Dardaras kumot man nung naming ang kawid. Idi irekap na tis ridaw. Simreka kit siya kung tinang irekap nga ng ilak ti ridaw. Alam mo, Alex, agkikisa ka. Abay nga agkikis ka. Naragsa ka rin sinong tasawon? Kanot na wading ba nagkanay kayo? Awaan na ba yung... Ala, ikatek na ito may malabal kang karatwalya. Alam anong Alex, alam anong nino ha? Ala, anong nemi nagbayat apamagi. Nakasaysayang na ito nga bagino kapkabilin na ka ni Alex. Ala, mabalin. Te. Manong nani. No, Nino. Anong name kayat na? Tanong saan na kumakayat? Nagikis ko man ngagpaiso. Tanong saan na kumakayat? Nakawayway ako mamanong name ngag iparit na. Iti parang kib ko keng kuha na kit ni. Kasta una yun, ti pa nagpapas ko nga mangkarakaram-karam, mangkirab-kirab kada kiti duaman sanas, iti baro kong sa nakaigam iso naman ng name iti ulok, iti buok ko na medyo imamag na pa iti rupa na, una imamag na pa iti rupak. Sa Nino. Iri sublat ko manong name dagiti bibig na ako naging masan nga bibig. Inilastuak manong name niksot ti c-shirt ko. Imbabak ti pantalon ko, inikat ko ti brief manong name nakigtot. Abay nakigtot ka. Nagdakkel. Abay basit kina. Alex, kaskastan eh. Kadi. Nakaskasan na lang, makaramahan ako, hindi kas nakadakkel. Sa Nino, mabalin. Nga niya. Nagparintumeng manunim, kit insubo nanti. Rose. Oh, ma. Rose. Oh. Rose. Idi Iolana manong name. Kore nagtultulakak ka ba ta? Inyusok na kami pinsan. Insubo na kami pinsan mo. Sinakuro ko nam. Iti kama, impaydak, sa ko yung baban, pantina, tada pala pantina manong name kat na ita. Kinan na ita, mga anak mo ita. Oh, sa Nino. Basta orin ito panag-ngato-ngato, panag-ngato-ngato, baba manong name iti patong na. Iti panang sip-sip ko manong name iti nakabasbasan, manong name nga tilapia na. Sinipsipak ko na, mapaw. Manong name nag-imas kid nila ito nga tilapia ko na. Sa tunin. Nagmayat gayam. Hampay na padasan na lakay ko data. Ha? Anamot mangan? Sige, tuloy ko't mangan. Pamanong namin sa ko pati dilak ko namsa ko yung penagkuti-kuti ko na auslada sapsapulan na tiunag tikwem. Mapana ko. Buwan manong name hindi pa lang kayat ko nga aramidan ti kastoy. Kabata talaga sa alang nga asi ti marikrik na kini Rose no kasta nga kabkabilin ti asawa na di ka talaga nga agayatak ken ko ana. Isong edi manong name tadamanen kagiti bibig ko kadagiti bibig na. Kapag isumit manong name nga nagbatog ti pusong ken pusong edi isarek ko. Aray. Mamay nagaray kamay lang. Nagdakil. Oma. Nastigayan ti mayat na nagdakil. Nino.
Apay talangin, naramid mo ti kastoy. Hindi ko mapailaing. Amom, kinabudno na. Kahit kung ipaiso, ipapapasol kanyak ti asawak nga dalalaki ng punana. Kahit kung nga talaga aramiden. Kahit si kamit ti kursunada. Kanya, I love you, Nino. I love you more, Rose. Oh, mapanak man. Pututan na ka. Pututan na, Nino. Pututan na. Sige, makigindang ka. Ito no, mapanakon na. Apay, nagbayag ka. Nagbayag ka. Mapanak man. Sige, gindang tat. Pinamindwak pa yung anong name nakapapaot manin. Gabata, talagang saan nga umlay tiriknak manong name. Gusto nan, awan ti agbambantay kini Alex. Ada, dapanin di kitinagannak yung kwanan dyan. Ha? Diyan ang baka noon dapay. Bale, ada matagiti nurse. Ada matagiti padang ng pasyente. Ha? Isa nga, Yolita, tunrabiin. Ha? Agawid ak tunrabiin. Tanta di kapsat ni Alex ti agbantay. Natutulag mi. Ha? Urek patpat ng tantun tunrabiin. Ako karot paminsan pa. Ala, sige karot. Oh, Nino. Ala karot, sige. Nino. Nagkuyog kami manong name ito, naglugan ni Suna, iti tricycle ko. Porag nagsagsagawisi, bayat nga, maneho, ak manong name. Hindi may tulad ko ni Suna, iti ospital. Turabi ha, umanek to alain. Na oras. Ito naman lang, tawagan ka to. Amom ka nga rin cellphone number ko. Di itan mo. Sige nga rin, itan ko kayang ka. Ha? Tawagan na to. Numay ka alain. Dahil agawid na to. Sige. Sige. Kiss ka natin na. Lalaga do tao. Nandya ka mo manong name eh. Tamala sa kinidedi nga altaw. Naplatanak din. Naarkilaak manong name eh. Hindi kampay nakadanong naplatanak. Mabay ka rin ata barok. Dandali na. Naklagpabulkanize. Yung ure kakarod dito eh. Bayan nyo tamang tawag at padag ng tricycle driver umay na kailain. Itulod na kayo. Tuloy na kayo. Alalagarot kat na eh. Kumanggana ta. Malas. Kapilitan manong name eh. Yung batik tricycle ko kalpasang inikat ko ti guma. Na mapangkoy pabulkan. Magdada-jeep, manong naming alimamas na naglugan. Timalas ko na yan. Daan ngamin dati gumamon. Boss, ko natin ay agbulbulkan. Suktamon. Adala ko dita. Eh. Langar dito. Sukta ko. Saan nga maulit. Di makadagas manong naming timat may isang likay na anong name. Likay ti motor. Iti na plat. At aligay ti sidecar ti na plat ita. Naka. Palas ko na ya. Malas mo kami na tinaramid ko. Nakamamalas mo kami. At ay adama pasamak. Sagbay agpasada. May problema. Balik ko na. Alis tumad lang man yung tibapan magpapulkanize. Nalit si kamat manan. Si Mumblat. Guma de likod motor ko nga naplat. Daan mat ngamin na. Sukutama na. Baka na ito. Nadyo ba isa? Baka sumublat nadyo ba isa? Saan nga tamot na pasible ma. Malasak lao na yung mutin. Anong maplat pa dyan sa manan. Yung saan nga naplat manong name basit langin ti oras ko nagpasada.
Inagring ti cellphone ko, manong name ni kataros na ito eh. Hello? Sa Torino. Inaros na ito eh. Aros. Manaalan na. Sige. Ayawit ka nun, ano? Sika ano, kawitan. Hindi pa nagpaspasyar. Ino to eh. Maaaring mo sa anak ko nagmalas. Abay malas na. Naminduha kami na platan eh. Sa basit na pasadaak. Sa agimatak ti interior. Dua kalika eh. Hindi. Awang nga pangidit mo kanya. Anda. No problema. Dati ATM ko, di mag-withdraw. Tinawagak ni nanang manong naming bagak, maladawak nga agawid. Natirantak manong naming katipang ko di beach resort, manong naming ni Rose. Kapag kami di amyanan manong naming, tikasit ka ng beach resort sa Jai, kaya nangupa kami timay open na shed. Abi dito timayan ta. Tadi mo kayan? Dapat na makarelax ka. Kitamkit na eh. Nagbayad ng buyain. Ti panagtamo dyan init. Oh my God. Tasaklutan ka. Nino. Anan? Kumusta kayo nilakay mo? Kuha na ti doktor nga talagang nakaro. Nakaro? Ganda ni matayan, basta. Numatayan, di matayan. Saan kumatangayetin? Sikamatin ni patpatid ko. Agasam, tagatakil na kami. Loko ka. Ganang taman, karawan, taman. Tangkin. Intan, natoy. Di ba, ada hotel ditoy? Dito latan. Orayan ta nga, lumnak jinit. Dito yan mismo. Ito. Dapat pa nakawarto na ito. Kawan na ya. Wait lang nga. Nalipatag tiging matang. Pada restaurant dito. Wait lang nga. Orayan na. Pabridikahan naman nung. Matang nga, beer, ken pulutan, manonemi, inlo katakisuna. Minom ka. Tsaka ito minum. Dito tiga po no apa yung sakit na asawa. Pagkatapos pa inuman na. Amom no, nakaro, isot madi. Aming aglabas dakas. Minum ka lang may sa duwa talo. Tapos noon niya. Tapos naman maya. Nawawail ka na ko. Pweso. Sige. Uminom ka rin. Uminom ta nga duwa. Sagdudwa kami manong nemi ti talaga nga naalay sunan. Taglapos pa yun manong nemi ti sang manong saga dito kaya ko sobrang tangar dito na ka na may kangaruto. Manong nemi ni Rose kasla mail-iliwan. Tayson manong nemi tinanguksob nga mismo ti arwatek. Tinangababa ti pantalon ko, ti brief ko, kaya di may baban ti brief ko manong nemi na nakatudo. Insak mo naman yung nadagos manong nemi. Oh, Rose. Manong nemi. Insinjas ko. May panamat saka na iti ayan ti ulok. Inikat kon manong nemi ti panti natin na painikat itayin. Numangan ka, di mangan tangan duwa ko na ka. Sinapsap kong kanam. Nino. Nagmaya daw. Diyan ka mo, nakasano ti kapaot may di tang gundaway manong nemi yaw awak na pumasit-sit iso. So pumisit-sit iso. Ti mapusitsitan iti uneg tingiwan. Dapat talaga nga mapanen inikat ko manong nemi tingiwan. Nga dita pusitsitan.
Nagbaligling kam nga duhan manong nemi kadaytahan ing kamakam kumanong. Ngi posit-sit kag kuha na ito. Sayang ko nak baka isuday na tagbalin. Ngayon nakabaybayag palangmat manong nemi tayo una pala yung isuna sa kam naggandahan para iti may kadwa kang kuha na. Oh, Nino. Nag-overnight kami manong nemi. Kaslasang ka mga mabanog. Remor kang pa'y iti cottage, nabangkam ti iti baybay, kad gabutawan mat matatao, santa ni sipnget manong nemi. Dapat inalami nga pag-aplag. Iti mismo pa yan manong nemi, nga iti baybaya mismo. Madanon pa iti daluyon, ti danong manong nemi, dagiti sakam. Gano kasta, ang pagustuhan mo itirik namin. Siyempre, agad na kami man. Kuma, kat imuno na ka naman mo, sakbay ka ni Alex. Kasano mo payag-payag nga matay ti asawa? Kasano mo? Makapag-asawa ta. Tapay daw-dawat mo kaning nga matay ti asawa? Oh, met Sika, idaw-dawat mo? Ano mata? Ano nga man ti kasasaad na? Nakaraw ko na di doktor eh. Maala ka no pa lang ti agas. Madugastos yun Adamat mabalin na kinaganak kang kuwanan di suda makamo. Amumunten, awan trabaho di asawak. Ninamat kayo tagtrabaho. Napiya ko mamon na siya tagtrabaho na. Kang kanay na mabarbarte kidi. No mabarte kan, dinak ang mga sagid na yun. Kadi, dandanig lang agtugtug no kayo tabalayo ta. Kahit tatamang kunak-nok. No mailiwak. Yung maglakin din ta. Naiturin mo't imay sika. Among dandanig sakti umay. Nukas na nga kabilin nak, tibaga na nga dalalaki. Bay aman, tibay paisok ko na. Hindi dalalaki mintan. Ito na. Dagay may bagbaga ng lalaki, di ba paiso? Nino. Alapay. Maturutan. Alapay. Kadagini si Marsarunong Arabii, manong nemi ni Rose, tinakabantay. Ngayon ti Aldaw, panagawid na manong nemi, umay ka no maturog, umay sukat, agdigos kag sukat nga maturog. Ngam jakbad mapanagpaspasada manong nemi. Iti mismo nga balay da. Sadya kami. Ada ba yung nagitigundahoy manong nemi nga ayabak isuna dito balay iti unag ti kwarto. Dati na minsan manong nemi nga papas mi tiragsak pagamuang taratugtog tiri daw ti silad ko. Nino! Ninanang mo. Saturnino! Ay, sabon, maglakin din, tatalpasin. Disturbo man na tagabagan. Saturnino, amok ang dakato nagtisilid mo. Tada tricycle mo, hanggang dapat nagpasada. Sa nakalaktin rin daw, amok ang dakato nag. Hindi ba kayo, maturog ka. Maturog doon, kagubal mo dito. Sino nata? Sino yung sangpit mo? At yung sangpit mo babae? Natarmin ta. Agyan na si Rota Katre. Mamlatang mamunan. Saturnino! Mabait lang ng kumaya kon. Ang suot ko manong nemi yaksob ko. Kalpasan na. Inukat ko 3 daw ng sang ko ang pinastrik ni nanan. Sino kadwam? Oy, wayaan na kitak taon pagdanagan nyo ya. Dan dumanukag yung sino? Iya mamukto kada kayo. Sino? Nananan. Yung duronak manong kat niwali nak. Ha? Rose? Nana. Ay, nagloko ka yan. Kano ba nararamitan niya ito, ha? Nabayagin na. Kano ba? Manibutin yung hospital ni Alex. Ay, klase ng babae. At ito hospital ti asawa, dakad din nga. Ako ang ito ni Sonan, nana.
Sa Tornillo tayo, Kinurayom ko mapay nga matay di asawa mo ako. Danyat kasasad ng amin, amamang pa di hospital. Diyan mo, napaot ba tibiyag tulo ko? Isa po, si Kamat sa Tornillo, di ka ando nga babae dito, apa nga si asawang. So, di patpatid ko na. Ay, nakumamon na nga, mamon dan, makadanag kayo. Sus, alam po na kayo. Ano, pisak ti papanawag di bukod ko balay. Surong mara kayo dito kwarto, kunak, tadi kang penalpas. Ituloy mi, garamit, tapo ko yun. Sapoy. Nag-asawa kan kunak, ng tsak matibaga kang kakit na magrelasyon ko, ada asawa na. Nang, iba't patag ko, pimpinatid kami. Amo mo yung kadi nga basol ni Apo, kina Apo Diyos na ito. Ay, man nakaawat ni Apo Diyos. Hindi sa lahamin na Diyos ko. Hay, babay, rumarkan. Nanang, ako, susapo, bahala kayo man. Amon manon nemi ni nanang ti relasyon mi. Iso ano kasta nga awanak dito balay tirabi ket adda ni Rose. Tadda pa lang di ospital manon nemi ti asawa na amunatan no sa dinutayan. Kaya may sangal daw manon nemi tinawagan na ni Rose. Hello. Rose, tapos pasadaak. Masapul mo. Masapul na. Sigaw mat pagluganan mi. Mi? Sukat mo. Nilakay ko. Ha? Irwar mo? Nalayangan. Mabalin yung irwar ko na naman. So nalangan ta, may pahalit kayong kuha na tagtrabaho. Kit di mo tagtrabaho. Sabagay, may pahalit ka no kayong kuha na dagsan nga trabaho. Oo, matrabaho na nga dagsan. May pahalit kayong kuha na ti. Kuha. Siyempre, nadagsan mo da jacket. Jakinod. Di siya katakin. Ganoon. Akong problema. Orahan na kang makuha ng lakay mo. Dak mo, di ba? Ngayon, man na ka mga alayan. Sige. Ang plete kayo tulakit, dakila. Saan ako nagplete na? Wadno latatan, liberatan, taipal pariblekmat kang ka, tikuha. Sige. Kimutong manonemi ni Alex. Talagang dandanin. Talagang sublian at arak na ito, sigurado mapanan. Nakunak tinagam ko. Ay, Alex, manong Alex? Manong ko natin inunakam siya. Lakalakay pa yung tilangak. Mas lamang latatang yung tilangak. Baga tanim, bagang kan. Siguro, hindi ka ito minom. Mataya ko nun saan ako minom. Ti arak. Saka mo. Nagaglokin nga rin tayo. Kinunak manong. Sa ako kinintayan ni Ross. Magtasangan at siputan ni Alex. Manong nemi saan arumrumuar ni Alex iti balayda. Saan nakanupay sinunutan manong nemi trinmin monti arak. Kaya sarding nang namin pinsan ti sigarilyo. Kahit nung hasta manong nemi ngagpaili niya roast iranana adak pay lang. Ito no pagandari kong titricycle. Lagluganak man. Papanam. Nagdiili. Pagitsanda. Sa nagtukid dayan manong. Iti kasid ganan nga hotel Big-bigat manong name check ito kami. Nino. Ano nga tanong iyadayonak? Iyadayon nga? Ipanaw nak dito Isina kong ti asawa. Tadatantegtan na. Papananta nga rod. Kanang pagsapulak ti papananta. Tricycle ba lang ito amok ng pasada. Di, itukot mo tricycle mo. Kasadya pagpasada. Baling nga rod mo tayo. Magpasada ti sa bali nga iliw na sa bali nga probinsya. Di diyan ka mga alat franchise. Nasasawa. Abay, handa ka ba sinagin ni lakay mo? Pinadas na minsan. Basta ko na al-al na ko. Dinapay na yuso. Kanya? Dinabitin ka? Amot. Handa ka man. Talong oras, di ba? Short time. Sayangin ta nga oras.
Come on. Kalbasan ti may kadwa, rikos manunemi at ipagkakeng ka. Ano? Mano ka din ang bulan, sipod. Nagkarelasyon ta? Talo. Talo na yan. Huwag talo. Makabulan nila kayo mo doon di ospital. Sa 2 bulan ita nga, kapay, masikukak. Sun amana. Nilakay mo. Kasano ko mga nilakay ko? Makabulan. Sakbay nga no ospital, awan na pasamak mi. Sa din ospital, aging kakarigito eh. Iti padasan na, di na pinayuso ko rakpet. 3 bulan din si Kuko. Nakalakad ako si di. Amo nilakay mo. Nakarati problema kay. Taorin no, makipagna, kanaig ka kita. At na mapasamak mi. Ito na madlaw ng takilit ti tiyang ko, di nagbalaw to. Baka noong pa'y makabulang, kat madlaw na. Inangarod. Isugay pagbagak ang rod ng iyato yung nak dito eh. O mga ano, mapapatay nak, asawak no, maduktalan na. Hindi, sakbay nga patayin na, nagtaray ka. Umay ka kanya. Kaya dapat ka, kaway na dyan, nakotong, nakapsot. Kaway lang malabanan. Ikasano, nabagkalan na kaulpian. Kabay lang malabanan. Nakotong isuna, nakapsot. Gusto na pang-ura na. Ito yung anak dito, sa Tonino. Paano nakita asawa? Sakbay nga, mamon na nga masiguga. Ang mga nadadagas garabidan na kanya. Kadata. Napayaram-raman na, siyempre mamon na. Iba ka mga siyak. Napi nga ron. Uno din kakabsat na, timang dangrang ka. Uno kanya. Numamon da. So, delikado ta. Sige. Amang panunutak mo sa dinun, papananta. Nadlaw ni Nanang Manunemi ang mariribukada. Sa Tornino, Nang, ada problema mala. Madlaw ko, no, ada problema. So ngawad sa bali nga muna pangibagam no sanga siyak. Inutit na pina sa pagbakasyonan na. Bakasyon. Abang bakasyon ka. Padasak ko timamat sa bali nga lugar. Nang umakan ng tricycle. Di ka ba't kami mga asawa. Kunak kumaangim. Di mo mas amot agarib ti awan asawa na loko. Sinsinara ka pelang gini, Rose. Nang isang problema kay. Ni Rose, abay. Masikog. Kanya. Kaya bago man na masikog, damat asawa na. Nang awan pa'y napasamak kadakwada. Sakbay ng ospital, makabulan ng awan napasamak kadakwada. Manipod kaday di aging kakaragito, awan pa'y. Numamon ni Alex ka masikog ta asawa na. Sigurado ako. Ibaga na nga sana nga po. Sana nga po ito. Kabutbuting ni Rose sa mga ano. Data ko ma-edit pinanunot mo. So, nangadan na po ko, iti sabali pa nga sidong. Sabali pa nga saklot. Dadawat asawa na. Po na ikan bro. Iso nga plano nga ba ilimang. Iso na kasta. Iso nga magsapsapol ka, timabalin mo pagbakasyonan. Punan. Po. Malimang nga may kinapod no. Kasi pulo na kito, ani Alex. Siya nga, papalamik, tay, saan na ka mga masapulan? Sa karoda, may masatoy. Kasta? Napigsakay mo pa lang. Agsublikam tumad lang. Adam mo yun. Padasam ti papasan dyan, Isabela. Ada ka nun ay ka mga kasinsin na dyan, manunay ka dada kami nakasyon da. Intin na kanyak, manunay ti cellphone number. So, tinasarita ni Auntie Merced, manunay. Umay kayo, abarok.
Pagsunay. Kapag sa ita ti kapas, among madla kapas. Puna anti. Hello ba kayo Kayo ko nagtanta ka no, kaduam nga. Kung nanang mo. Alaman anti. Ito na yung mayo. Baka biyahe kami nabigat. Sige. Rantak nga tawaganin manong name ni Rose tap no ipakamok nagsagana. Taparbong ano minto iti pumanaw. Mabaling nga ag-tricycle kam to sa kung ibilin iti kasinsin kung may naalayan ti tricycle iti terminal ti Lugan. Ibatik tumatsan sa dyan manong name iti tulbo. Inilaylayat kong dahil manong name iti cellphone na adana na tuog manong name iti balayda. Si marunong ti kis. Ni Rose na siya. Nagpapaarayat. Napana ka dagos. Ano na siya? Ni Alex. Abay, nanagtuog. Ha? Kung nang sikat itay, tinanagtuog. Ni. Ha? Kala, anak ko nan. Diyan ka mo. Narat, nagnakanag. Nablabutong patatingiwat na. Timawag kami ti ambulansya, manong naming, gagayta. May ti ambulansya, taray doon ti ospital. Si Murot man siyempre ni Rose. Naapay. Si bro nga tadya sakit na. Patuloy pa nga ron. Di pa nagtaray mi. Kita Naispital mo't manin ti asawa na. Talbasan nga ti duwa nga oras manong name nag-ring ti cellphone ko ni Rose ti tungog tawag. Hello? Nagsangsangit manong. Rose, apay? Apay? Awanin ni Alec na tayo. Agawan kami, Diyos ko. Ano? Pagam! Saan nga skan pa yung umadayuta? Nagsabitong gayam ti asawa. Tapay. Madlaw ng ti kasasaad ko. Kinabudno na. Pinalutpot na. Katimbaga ka. Ti amo ka kit talaga nga. Datakis nga rabida na kanyak. Di malata na gununin. Alpasan nga 2 oras. Alpasan nga nagpagpudlo na. Na nagtuog matlatan. Minum kahin ti sa bitong. Diyos ko. Pakawanan na kami. Naitanamitim ko anong name. Kaya na nga ron. Condolence Rest in peace man kanila kayo mo. Manong name karro ba mi tinagminatay ng makasalamabot tayo ng amapan. Hoy. Abad na ka lang ito. Kaya gabat makiandi nga nila karro ba Ano masitsidira ta konsensyam. Sitsitira na kata konsensyam. Nabukod mo konsensya. Amad lang. Ngayon nangarag. Diya kahit makangag ti sao-sao. Nga misumantipod no. Nga isod gapuna nga nagpakamatay ni Alex. Gabuta masikog di asawa na nga din na matputot di sikog na. Ti saludsod asino ti ama ti sikog ni Rose. Oy, adad na nga sikat atapan da no saan ka mapanagpakita rita loko. Ikasano no, danugan dak di kakabsat ni Alex. Gila lalaki. Kata, sarapa ma, lisyam ida. Nung pagarigan ta ka sa taramidan da. Sige na. Papanak. Agananad ka lang. E di dumapayak manong nemitero bayan da. E tag susugal, e tag aayam, as lasyak laing tikit kitaan da. Si Barekak iti uneg, manong nemi, nadanon ko ni Rose, iti sibay, tilungon ti asawa na. Tinamdagak mo ni Alex. Sorry, Alex. Surumpay ka uwanin, sakbay ka mga natay ka, nagpakawan kami ka. Sabay ko matasampay na lado ti amin, kaya pakawanin na kami.
ito talyawag ni Rose Manunini. Always isip. Pamita ka lang. Mabuting ka? Kabuting mo tanatayin? Nanat kun nada. Kumusta titan mo? Okay, Lin. Magada nga saan nga putot ni Alex. Ibagbagada nga datat kapunan no aping nga nagpakamatay. Kabutin na ramin ko. Babam na tayo na. Basulment lang nga, Alex. Oo, matragsak ng intan na kanya. Sige. Masabat mo ni kayong ko. Ha? Iglisi ka pa lang. Manong Nemi, nagsinabat na kita matami. Iti manungan ni Alex. Handa ka? Huwag manong. Kaya gagangin ti makikarubaw, kaya may makiyandi nga eh. Kaya ano nagpakawan ka? Anak ko matbasol ko. Siya mat agdindinamag nga kimputot tas sikog ti ipag ko. Sige pa, manong. Ugur ka. Alam, manong saan ka manggulo? Manong Edwin. Hindi kayo makipyan, Ros. Kahit mo tapagtin mo kaya doon. Manong, adantot aldaw mo sa tornilyo. Sika tigapuna, takay tigapuna, no apay nagpakabaday tikapsat ko. Magtabing malait manong Nemi ni Rose. Baka napasamak ko at dinanugan iti asidig tilongon manong. Baka mapakbo dilongon ng madalapos mo manong. Siya nang dardarasa ko na rimuhan na paano kung dito balay. Ay, ano napasama ka? Nanan? Dandanin? Yung bagtaha, bimalait ni Rose. Kana kami kini Manong Edwin. It's just for you. Ilan sa kapilang rubang mapan. Hindi ka palang pagpakita. Delikado. Awan sa bali, awan saan nga makamuda nga talaga nga kayo. Makakita ka kayo di ka. Yeah po eh. Masarsarakam kami si Kasaturnino. Tikado nga babay, di nga awan asawa na nipay lang metros. Tinayat mo. Anong name sa anak imas asadag daklat itunig ti balay ket mga sa rumara sa balyak ti pagnaak manong. Ligligligak ti posible manong name nga panagsabat ti dalan mi manen kadagiti kakabsat ni Alex. Nga ti kaldawan ti pamunpon manong name sa anak-anak na ti pamunpon. Intuloy ko lahing manong name tinapan iti ayan da anti tapno sana mudla ko na ang angaw ko. Ikitak may saka bait. O nanti, kung nagbalon mo, itaray mo. O kung nananang mo. Awa na nanti, saan nga itaray? Naskan nga itaray ko. Kita, ala, kado pa lang, madama pa lang, kapigsa pa lang gapas, bro. Hindi makigapas ha. Tulungan, di kasinsin ko ang gapas. Mga lawas ko dito, Isabela, manong name the ring the cellphone ko, ni Rosy tumawag. Ayan mo. Dak dito eh. Sa dinungan dito eh. Iti lugar ko mga umayanta. Sakbay nga nagpakamatid na asawa. Dito Isabela. Ito. Nakakalupay nga awanin ti asawak na itabo na yun sa papanaw mo. Di o may kadumahan dito eh. Naurayan at makatawan. Saan ang kasar? Sige, urayan na kong dito ha. Umayak. Intuloy mi manong name iti nagpapasidragsak iti balo nga nubiyak manong. Kalapasan, ti makatawen, kakadamig to'y manong name detan. Nagawid kami niti lugar mi, kaya dito'y matang nagkalaysa kami kini Rose. Idi, pabunyaga mi meten ni Saturnino Jr. nga anak mi manong. Kadito Isabela, tinaganakan na. Dito nga rin ti pagkasalitak, manong Nemi, kadagyaman naklaunay, ti anos mo nga nang ibasa,
Ket sabi ko man damat adda-adal unos pagsarmingan ti biag nga naadaw iti daytoy nga surat ko. Kaya nagyaman naklaunay iti laying mo nang ibasa. Toy nga nagyaman nga pagaya mo Saturnino. Saturn.